Idol, magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. Yun, good morning po sa lahat ng subscriber natin dyan, sa mga solid na sumusuporta sa ating channel at sa mga silent viewers. Yun, magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. Makikita niyo mga idol na wala po tayo sa probinsya. Dito na po ulit tayo sa ating dating trabaho mga idol, kung saan tayo nag-asawa dito sa factory. Dito din kami nagkilala ng asawa ko mga idol. Dito ako nakapag-asawa. Yun. Dito na pala ako ngayon sa Manila mga idol. Yan. Bumalik po kami ng asawa ko mga idol dito. Kasi pwede dito may asawa mga idol, mag-asawa. Dito sa factory. Kaya yan. Ang ginagawa natin mga idol, bubuo po tayo ng karton. Dito pala tayo sa factory dito sa Manila. Yan, bumalik po tayo sa ating dating trabaho mga idol. Yun mga idol, shout out pala ka dyan kay Kaori Vlog. Shout out sa iyo idol. Good morning sa iyo idol, good morning. Gusto ka dyan idol. At sa mga subscriber natin dyan, sa mga silent viewers, shout out. Sa mga hindi ko pa nabanggit ng pasensya na po mga idol, nakalimutan ko na yung natin, shoutout natin dati. Nagugubo tayo ng karton. Mga idol, binubuo natin para maging square. So ito po ang pagbubuo mga idol. Pagbalik ko dito mga idol, hindi na ako nag-ano kasi nasanay na ako dito. Ang maganda lang dito mga idol ay ang yung mag-asawa po ay pwede dito. Kaya kadalasan dito mga idol ay magkatrabaho ay mag-asawa. Kaya gusto namin dito mga idol kasi yung asawa pwede dalhin, pwede mag-asawa. Tapos yung kasama natin dito mga idol ay mga Bisaya din, gaya ko. Puro kami taga Bisaya. At puro na kababayan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, mag-support naman yung channel ko mga idol. I-subscribe mga YouTube channel. Yan mga idol, marami na tayong na-tape mga idol. Marami na.